morning, magandang umaga mga bro, mga kapatid natin dyan sa ating mga followers. And we are all the way to Antipolo. Siyempre kasama ko si friend natin dyan. And this is the first time mga kaibigan tayo Moto vlog para kahit naman ito namin kapatid na pag-bro at kaibigan, kapatid sa 4 years naman namin sa pagmaman niyo mga kaibigan sa ating mga rider dyan, ganyan lang, pagdating na intersection dapat alerto ka sa mga stoplight. Kapag nakapula dapat dito kawal mga hello po! Natungay na ako! right, yes. Nasa bigling na kami. Ito po yung pag-ikot, pag-akit natin ito para check na po ng Antipolo. Kailangan dito malakas yung makina ninyo kasi paahon, paakyat. Ito po yung tinatawag na sa going to Antipolo. Napakabilis na yung biyahe namin, luwang.
Shout out to Pastor Rich Balcon. Nasa teritoryo nyo kami. Nandito kami sa Antipolo. And Aljo's Eagle TV. Ayan, nandito kami ngayon sa inyong teritoryo ng Antipolo.